Oras natin 4:49 AM. Good morning na Pico Manggahan, Pasig City. Good morning sa inyo mga kabarako. Parang nadibago tayo Wala tayong visor, nabasag yung visor natin. Pero tutuloy na natin yung biyahe. Alright. Hey! Welcome sa Team Barako Motovlog. Of course, kasama natin sa backride si Mrs. Barako. Maraming salamat sa paghihintay sa aming biyahe. Ay, naninibago ako Ingat-ingat lang tayo. God bless and ride safe sa lahat. Bloodway, Pasig City na tayo. Yan, samahan nyo kami sa aming biyahe ngayong umaga. Let's go! Yeah! Woo! Alright, 5:09 ng umaga. Dito na tayo sa bayan ng Angono. Dito pala tayo dumaan sa likod ng SM Angono. One way doon sa may Baytown. Ito, paikot na tayo dito sa may harap. Madilim talaga rito pagka ganitong oras. Dito na tayo sa may tapat ng SM Angono. Shoutout pala sa mga kababayan natin, mga Bicolano na nakatira dito sa bayan ng Angono. Shoutout sa inyo. Yung tulay pala dito, matagal na itong ginagawa. Sarap magbiyahe ngayon, no? 51.80 lang unleaded sa mga gas station dito sa Rizal. Ay, malalim pala yung tulay dyan mga kabarako. Medyo may malalaki na tayong 5 pa 3, 2, 1. Ako, pagka ganitong madaling araw, maraming di nasunod dito sa traffic light. Kaya iingat tayo dito mga kabarako. Alright, let's go. Ay Matay-resting din pala natin yung bago nating helmet ngayong umaga, Stinger 2 empty helmets. Masarap magbiyahe ng madaling araw. Bayan na tayo ng Binangonan mga kabarako. Shoutout sa mga taga Binangonan dyan. Uno Fuel 4975. Dito na tayo sa may Hebron magpagas. Sarap 49.75. Pagkasama na tayo dito. Darangan, Binangonan na pala tayo. Isa to sa mga medyo matraffic dito. Lalo't maraming ginagawang mga drainage bandang kanan. Mga pagka-umaga tsaka hapon, grabe traffic dito. Tamang oras natin 5:33 ng umaga. Dito na tayo sa may Tala Crossing, Binangonan, Rizal. Baras, Tanay, Laguna, Quezon. Binangonan pa rin tayo. Medyo maraming mga ginagawang kalsada lang dito. Drainage pala. Cardona, Morong, Baras. So pagdating dito, alalay lang tayo ng konti. Ang ganda talaga dito. Alright, dito tayo sa may paakyat ng Cardona Diversion. Yung bandang kanan, sentro ng bayan ng Cardona. Mahaba ang ikot dyan, kaya mas goods dito sa may diversion. Yun nga lang, medyo paahon yung etong part na ito. Medyo challenging siya. Pero okay naman, kaya-kaya naman ng mga motor. Irit 5:38 tamang oras. Cardona Diversion pa rin tayo. Hindi pala tayo nagkakape. Uy, ang ganda ng umaga dito. At masarap dito dumaan sa backdoor of Laguna. Napakalamig ng umaga, walang traffic. Ganda ng mga tanawin na pag ganito mga buwan. Kaliwa na tayo dito, exiting to Morong. Sabi nila hindi raw nakikita sa Google Maps or sa Waze yung Cardona Diversion. Pero nung first ride namin, parang dyan naman kayo yung pinadaan ni Google Mafog sa may Pinilya mga kabarako. Let's go! Good morning bayan ng Morong. 5:53 ng umaga. Back to Tanay Rizal tayo mga kabarako. Tanay Bridge. Ongoing pala ang mga widening dito. 6 na lane mga kabarako. Sarap dito pagka buong buo na yan. Tanay crossing na tayo. So pagdating dito, alalay lang tayo ng konti. Kanya-kanyang kanya-kanyang diskarte. Yeah! Ang lamig ng umaga mga kabarako. Good morning Pinilya. Ayan na tayo sa Land of the Windmills. Shoutout sa mga riders na laging dumadaan dito. Shoutout sa inyo. Woo! 6 AM Pinilya Gaming na tayo. Tuloy-tuloy na pala widening dito mga kabarako. Tagal nating dinakadaan dito, 2 buwan na halos. Yan ang sinasabi ko sa inyo Lumipat na yung kabayo dito from Fami Laguna. Let's go! 6:19 in the morning. Ay! Napakasarap naman ng mga kurbada dito. Mabitak, Laguna. Laguna na tayo mga kabarako. Lamig ng umaga dito, grabe. 6:32 ng umaga, Mabitak, Laguna na tayo. Bandang kanan, punta sa sentro. Ito papunta ng Infanta. Ito na yung bagong pamahalaang bayan ng Mabitak, Laguna. Ganda rin
Problema dito sa areang to, mababa. Kaya anong mga nakaraang bagyo, baha dito sa area na to. Kaya pagka masama ang panahon, hindi tayo dadaan dito. Uy, grabe, napakalamig dito. Sarap ng mga bundok, mga kabarako. Woo! Woo! Grabe, lamig sa mata. Crossing na tayo ng Fami. Bandang kanan, papunta ng sentro. Itong papuntang kaliwa, going to Real, Quezon. Belong-belo dito pagka ganitong oras. Pangil Laguna na tayo. Grabe, ganda ng mga bundok dito. Tapos may mga fog pa. Suabe, napakaganda. Pangil and Pakil, crossing na tayo. Bandang kanan, yun ang papunta ng Pangil. Ito namang kaliwa, Pakil. 6:47, Paita, Laguna na tayo. Diretso lang halos. Tsaka ang ganda ng pagkakalambong ng mga kahoy dito, kaya hindi mainit. Ang daming lansones dito. 6:51, Kalayaan, Laguna na pala tayo. Grabe, ganda talaga ng daan dito. Woo! That is the Doctor of Laguna for you. Napakasarap magbiyahe. 6:56 ng umaga, sentro na pala tayo ng bayan ng Lumban. Masikip dito kaya medyo matraffic. Welcome to Pagsanghan, Laguna. Malapit na naman mag-traffic dito, mga kabarako. Katapusan ng October, sigurado na naman ang traffic dito. Malapit na kasi magundas. Nakaw, liit kasi dito, napakaliit. Pagpasok mo sementeryo, kaya sobrang traffic talaga dito pag mga ganyang mga araw. Hindi pa kami nagkakape, gugutom na yung backride ko. Paano muna kami dito? Alam ko may Jollibee dito. Ayun, oh. Mang inasal din wala, pero sarado pa. What about Jollibee? Dito muna kami, mga kabarako. Tamang oras, 8:60 na umaga. So katatapos lang natin ditong mag-almusal. Jollibee, Pagsanghan, Laguna. Tapos nagpalipad na rin tayo sandali ng drone. Ganyan talaga kami magbiyahe, kaya naabot kami ng siyam-siyam. Daming hinto. Simbahan ng Pagsanghan. So dito pala tayo, kumanan tayo. So may tulay, Cavite 8 km. Hirap talaga maging vlogger-vlogger no? Palipad tayo ng sandali, pero hindi natin masyadong ma-enjoy yung pagkapalipad kasi may mga ibon. Shoutout pala doon sa mga estudyante dyan sa may plaza ng Pagsanghan. Ingat pala tayo dito sa mga kurbadang ito ng Pagsanghan, Laguna. Masisikip, saka blind spot talaga. Yan, kagaya nito, ang sikip ng kalsada. Ito pa, dalawang kurbada yan yung dito sa unahan, tsaka ito, ang pangit pa ng kalsada dito. Kaya iiwas ka talaga sa bandang kanan. Ingat-ingat lang. Alright, let's go! Solo natin ang kalsada dito via the back door of Laguna. Woo! Ay! Yo! Let's go! Kaya pala pagka mahilig sa night ride, may mga ilaw na pala. Hindi katulad ng mga nakaraan taon, napakadilim. Cavite, Laguna na tayo! Yes! Dalawang bahay na lang. Labas na tayo ng Quezon. Ay! Lalim! Woo! Pero sarap ng kalsada dito. Shoutout nga pala kay Pops Michael Balenya. Paborito niyang dumaan dito. Sarap pagka mga ganitong asfaltado na Shoutout! Dito naman tayo sa isa sa pinaka nakaka-enjoy na bahagi ng back door of Laguna. Itong Cavite to Luisiana. Napaka-solid. Puro kurbada dito, mga kabarako. Woo! Luisiana, straight ahead. Yun Tent Sambalilo Festival. Sentro ng Cavite, straight ahead. Kakanan tayo dito. Shoutout nga pala kay Kabayan Ron Onsay. Di tayo nagkakatagpo, kabayan. Cavite pa rin tayo, mga kabarako. Isa to sa mga paboritong tambayan dito, itong overlooking na ito. Yun napaka-solid yan. 8:36, Luisiana, Laguna na pala tayo. Yan, tuloy-tuloy na yung widening dito. Yan Alright, paalala ulit natin tong blind spot na ito dito sa may bahaging ito ng Luisiana, Laguna. Ayan di mo halos makita Ay! Kagaya niyan Walang yan Tsaka itong bandang kanan ang liit pa ng kalsada. Ay! Nasiraan niya ata. 8:58, Luisiana pa rin tayo. Ingat tayo dito sa maliit na portion na ito ng Luisiana, dito sa may Via Rosari. Luisiana, Laguna pa rin tayo, mga kabarako. Malapit na to sa may Lukban.
Pagdating dito very smooth ng kalsada, 4 lanes na asfaltado. Mount Banahaw sa harap natin. Tama ba? Banahaw lang lahat yan, ano? Ganda din ng ano ngayon kung napansin yung korte nitong bandang kaliwa, oh. Yun, oh, solid 4 lanes mga kabarako. Luisiana, Laguna, oh. Napaka-solid, very smooth. Luisiana Coliseum, pag nakakita nyo na yan, ibig sabihin boundary na tayo na Lucban and Luisiana. Kalas-kalas na eh, wala pa yung pangalan. Lucban, kaso na tayo! Yeah! Woo! It's nice to be back, man. Bagong gawa dito, ah. Dito na tayo sa mga bukol-bukol na kalsada. Lucban, Quezon. Lucban lang malakas. Yee! Canon gaming lang, syempre Canon gaming. Maluwag na dito mga kabarako. Town proper to the right. Pwede kayo magpagas dito pag nalanganin kayo. Lucban Petron, Lucban diversion tayo. Wag na wag yung susubukan dumaan ng Lucban town proper. Abutin kayo ng siyam-siyam dyan. Ito lang yung diversion na hindi scam. Talagang mapapa-iksi ang biyahe mo. Itong area pala na to, bahain to. Yan, ito. Makakatikim na tayo ng unang pag-ulan dito sa Quezon. Wala tayo matataguan dito. Let's go. Alright, halos walang 5 minutes. Nakalabas agad tayo ng diversion. Pero kung dyan tayo dumaan, naku, 30 minutes yan mga kabarako. Nakadaan na kami dati dyan. Kawawa. PTT station, marker natin. Kaliwa tayo. Bandang kanan, mapapansin nyo ang bagong Lucban na McDonald's. You know, Tayabas City na tayo. Ganda ng Tayabas diversion na ito mga kabarako. Tingnan nyo, oh. Pati mga solar panels sila dito, napaka-solid, oh. Dalawang giant gas station. Hindi ko alam kung saan papunta yung diretso na yan. Tsaka itong papuntang kaliwa. Dito tayo sa kanan, lalabas tayo ng Pagbilao, Quezon. Pagbilao Tayabas Road pala tawag nila dito. Temporarily close. Update lang tayo kung tanongin lang natin. Kaya pwede magtanong. Tapos na po ba yan? Hindi pa po. Hindi pa po hindi dumaan. Nabalik sila dito. Doon sa dulo paglabas hindi pa tapos. Marami pang gagawin? Ay, marami pa. Ay. Marami pong dalagan ng mga ganito hanggang simento. Sige po, salamat po. Hindi pa raw tapos dito sa may Pagbilao bypass. Gusto sana natin masilip. Pero ayan, nagtanong na tayo sa lokal. Para din na tayo mag-aksaya ng gas. Malaking tulong sana yan mga kabarako, yung Pagbilao bypass na yan kung tapos na. 9:43 tamang oras. Kaliwa na tayo dito sa Brent Subdivision. Pwede ka namang dumiretso dyan, going to Pagbilao pa rin yan. Pero town proper yan, kaya medyo ma-traffic. So dito na lang tayo mag-exit sa Brent Subdivision. Anyway, dito naman kayo ituturo ng Google Maps. Pag nakakita nyo yung mga maisa na yan, explain, nasa Brent Subdivision na kayo, di kayo nagkakamali. At di rin kayo naliligaw mga kabarako. Palabas na tayo ng Maharlika Highway dito sa exit natin ng Barangay Tambak. Okay. At least tinambakan na yung gitna. Mag-update pa rin tayo sa mga kalsada dito. Siguro sa palagay ko medyo maayos na yung mga kalsada natin dito. Basta sa pagpasok natin ng Quezon going to Bicol, going to South, hindi pwedeng kumpiyansado. Dapat laging alerto tsaka laging mag-iingat. Shoutout nga pala sa mga taga Magbilao Quezon dyan. Bawal daw ang tamad sa Quezon pala mga kabarako. Walang tamad sa Quezon. Paglabas natin mukhang smooth na yung kalsada. All goods sa halos ang kalsada. Pakaingatan lang natin itong mga singit-singit ng lumang kalsada at saka itong mga winaiden kasi minsan mauka eh. Mahirap nang sumuot yung gulong natin dyan. Lalim lang tayo sa pagtabi-tabi, pagsabay-sabay sa mga ganyang kalalaki. Ginagawa namin, kung kayang unahan, unahan. Pag hindi kayang unahan, tabi-tabi muna. Mahirap ma-sandwich eh. Kaya iiwasan natin yung nasa gitna tayo ng dalawang malaking sasakyan. Dito sa may tapat ng Iglesia ni Cristo Church, dito sa may Palsabangon, ganun pa rin. Uneven pa rin, oh. Ganun pa rin mga kabarako, yan, oh. May quarrying yata kasi dyan eh. Naiihi ako sa talbog ng ano dito, ng kalsada. Woo! Pero okay na yung mga kalsada, maliban sa ilang uneven road kagaya na ito. Uy! Kasasabi ko pa lang na maayos eh. In fairness, minimal na ngayon. Hindi na nakakatakot mag night ride. Pero grabe talaga ang kaldag. May mga tapal naman mga kabarako, pero grabe ang kaldag, sakit sa puwet. Kanan muna tayo. Yung gitna, grabe ang kaldag.
Pagas muna tayo dito sa Uno Fuel. Mga biyaheng may mga pabikol din, oh. Oh, almost 500. Dito tayo nagpagas sa Uno Fuel Pagbilao. Namimiss ko nang dumaan dito, pero susunod na lang siguro pagka medyo mahaba-haba yung time natin. Check naman natin itong mga kalsada pa approaching Old Sigsag Road. Naku. Oo, grabe, no? At di na nabago talaga dito. Wala to. Hanggat dito rehabilitate mga kabarako, walang pag-asa to. Kahit yung mga truck ngayon, dandahan sila, oh. Yan, oh. Ingatan natin, lalo yung mga nagna-night ride pag approach ng Old Sigsag Road o pag galing ka naman ng south pabalik ng Manila, pagbaba ng Old Sigsag Road, doble ingat tayo. Ito na lang talaga yung natitira dito sa may bahaging ito ng Pagbilao, Quezon. Pasok na tayo ng Old Sigsag. Okay naman dumaan dito sa diversion, kaya lang sobrang haba ng iikutin mo. Iba talaga atmosphere dito sa may approaching Old Sigsag. Napakalamig. Tayo lang yata nadaan dito, ah. Pagka mga hindi peak season, hindi talaga siksikan dito. Yung solo mo lang yung kalsada dito, eh. Wala tayong makakasabay. Wow, sarap ng kain nila, oh. Kaso pumangit na naman yung kalsada dito, oh. Kaya ingat tayo, lalo pagka gabi yung daan nyo dito. Grabe, loaded sila, brother, ah. Shout out and ride safe sa inyo. Exactly 10:27 ng umaga. Baba na tayo ng Old Sigsag. Dito na ulit tayo sa Maharlika Highway. Silip muna, kaliwat, kanan. Okay. Magbubukas ako ng ilaw for added visibility. Doble ingat lang tayo, kagaya niya, no? Mga nagmamadali, oh. Ayan, oh. Ingat lang tayo, ha. Ingat tayo sa mga ganyan. Umaraw na mga kabarako, paggaba natin ang Atimonan, Quezon. Ingat pala tayo dito sa mga kurbadang to ng Atimonan, Quezon. Lalo pagkagabi. Hindi pa rin mawala yung phobia namin dito. As much as possible, kung 4 lanes naman, outer right lang tayo, outer lane. Lalo kung maraming kasalubong, kagaya ng mga kurbadang to dito, oh. Pag motor ka dito ka lang, oh. Kanan lang. Uy, iba na yung guhit, oh. Bakit ganun? Balik na naman tayo dito sa maalong kalsada ng, yun, oh, taas ng Atimonan, Quezon, no? Kita nyo ba yan? Ingat-ingat sa paglipat-lipat ng linya. Halimbawa gusto nyong mag-Canon gaming, tatawid kayo, sisingit sa kanan. Grabe yung taas, no? Yung uneven road dito, okay na, pantay na. Quarrying ba yan? Quarry site yata ito, eh. Kaya tingnan nyo, oh. Hindi naman nakakalsada tawag dito, eh. Ang putik, eh. Ingat tayo dyan, ha. Tagbakin na Atimonan, Quezon yan. Kaya tingnan nyo, haba ng putik, oh. Exactly 10:40 in the morning. Mainit ang umaga dito sa bayan ng Atimonan, Quezon. May mga viewers din pala tayo dito, mga kabarako, from Atimonan. Shoutout sa inyo. Para sa mga naghahanap ng sirena, dito yan sa Atimonan, Quezon. Ongoing pala mga widening dito sa may bahaging ito ng Atimonan, Quezon. Barangay Angeles yata ito. Sakto yan kasi masikip talaga dito. Two-way pa lang. Halos ito pa lang yung bayan na talagang ang sikip ng kalsada. Ayos na, oh. Kabila na lang ang dapat i-widen. 11:23 Plaridel, Quezon na tayo.
Tambayan to ng mga truckers. Yan, oh, punong-puno. Oo, siya na luz. Meron doon yan sa Daet. Sentro na pala tayo ng Plaridel, Quezon. Isa rin to sa mga sisikip na mga bayan dito, kaya ingat-ingat lang tayo. Siyempre makaldag din. Yung ko lang napansin, ito pala yung release dito, oh. Kaya pa ang dagat dito ngayon. 11:48 ng umaga, Guma, Quezon na tayo. Puro mga truckers, wala mga riders. Gusto niyo palang kumain ito, dito sa may kilometer 186 City, yan ang pinakamura dito, bandang kaliwa. Dito na naman tayo sa release ng bayan ng Gumaka. Slowly but surely. At kailangan magdahan-dahan dyan kasi mandulas dyan. Dahan lang tayo dyan. Bengkong mags pagka binakbakan mo dyan. Ako, bengkong mags, bengkong malala yan. 6 na release pala bali yan. Madadaanan natin. Yung isa madadaanan mo pagka doon ka dumaan sa main highway, sa may Sariaya, Quezon. So isa sa Sariaya, Quezon, 4 dito sa Gumaka, Quezon, at isa sa Calawag, Quezon. Bali 6 lahat. Pero ang pinaka malala dyan, itong pagpasok mo ng bayan ng Gumaka at saka yung sa may, uy, taas nito ah. Yun sinasabi natin, gulat tayo dun ah. Saka dun sa may Calawag, Quezon, yun ang matataas talaga. May kahabaan tong bayan ng Gumaka. Ay, mga ayaw daanan naman yung mga lubak dito sa sentro. Dito kayo sa papasok ng Bilyar Kaya, Gumaka bypass. Kaya lang talagang mahaba, medyo mahaba at saka matatarik yung kalsada. Yan lang naman kung ayaw dumaan sa mga lubak dito at ayaw nyo ng traffic. Meron pa rin, oh, mga uneven. Sana matapalan na. Uy, may bus sa likod. May bus. Paunahin na natin yan. Pag may bus, paunahin na lang. Yan. Yan na natin sila mauna. Mahirap pa kapag sa bahayan dyan. By the way, hindi talaga biro ang biyaheng Bicol. Nakakapagod din. Pagkagaling sa amin sa Pasig City hanggang sa aming bayan ng San Jose, almost 450 kilometers yan. Sanay na tayo pero ramdam mo pa rin eh. Kaya minsan ginagawa namin, hinahati namin yung biyahe. Kaya natutulog muna kami, lalo pag ginagabi. Pinaka magandang preparation talaga bago magbiyahe, kailangan parang maayos yung tulog mo the day before nung biyahe. Dapat nakatulog ng maayos. Pagka puyat-puyat ka kaya galing ka sa trabaho, diretso yung biyahe, naku, ang hirap. Oy, ngayon lang pa natin matetesting ang ating bagong brake system. Papansin nyo, nagpalit tayo ng RCB na E-Series. So nagpalit tayo ng 410mm na brake master. At saka, oy, pasok na pala tayo ng sentro ng Gumaka. Check out nga natin dito. Ganun pa rin, oh. Bandang gitnaanan tayo. Barangay Rosario ito ah. Ito ang sentro na parang kinuwawa talaga. Parang pinagtampuhan ng tadhana. Sentro yan, oh. Oh, grabe naman. Grabe, kawawa. Pagpasok niya sa sentro ng bayan ng Gumaka, no? So ingat-ingat tayo dyan, lalo yung mga hilig sa night ride. Yan, back to kwentuhan natin kanina. So nararamdaman ko kasi yung stock na brake system ko, parang mahina na yung kumapit, saka malakas ang kumain ng disc. Nagkapalit ako ng harap tsaka likod na disc. Parang bilis kainin, kaya upgrade tayo. RCB na E-Series 410mm yung brake master natin. Brake caliper na RCB E-Series din. Biyahe lang tayo, tamang biyahe lang. Update ulit natin, pangalawang release dito. Yan, pansin niyo, malalaki yan ha. Bus yan, tsaka malalaking truck.
Itong problema naman dito sa sentro, maraming talagang mga sasakyan. Dandahan na sila dyan, ha. Eh tayo pa kaya. Ingat-ingat dyan kasi masyado madulas yung pagbabasa. Shoutout nga pala sa mga taga Gumaka, lalo sa solid na kaibigan natin dyan, Pops Michael Sajid. Shoutout sa'yo. Pinya-Francia rin pala rito. Gumaka, Quezon. May mga banderitas din. Ito na yung pangatlo nating release. Uy, boundary lalim ay. Butin pa yata ng next year to eh, bago maayos. Ay, that is the last. Pag-ingatan natin yung apat na release na yan ng Gumaka, Quezon. Yan ang ating update ngayong September 2024. Ganun pa rin ang ating kalagayan dyan. So ingat-ingat na lang tayo. Tama, oras natin 12:22 ng tanghali. Kakasok pa lang natin ng Lopez, Quezon. Hindi ko alam bakit naka-stop sa unahan. Siguro may ginagawa na naman dyan. Pero try natin sumingit mga kamarako. Let's go. Makakasingit tayo. Mukhang may reblocking na naman or construction ng kalsada. Meron na namang construction dito. Reblocking. Pero ang daming mga bagong kalsada, bagong gawa lang, as in bagong gawa lang. Ito, tingnan nyo naman yan, oh. Bagong gawa lang yan, oh, pero sira-sira na naman agad, oh. Lopez, Quezon. Ayan, oh. Lopez and Gumaka, Quezon. Hindi ko lang masyado nakuhanan yung sa Gumaka kanina, lobat tayo bigla. Pero to Lopez, Quezon to, ah. Wala talagang bakal pa lang nilalagay dyan, dowel lang nilalagay nila. Pagkaya na ito dito sa may Lopez, matagal na to eh, oh. Kung ayaw ng traffic, pwede ditong dumaan sa Lopez Bypass. Kaso doble ang ikot niyan, almost 6 kilometers yan. Sentro na tayo ng Lopez, 12:29 ng tanghali. Shoutout sa mga taga Lopez, Quezon dyan. 12:31 na ng tanghali. Dito na muna kami magtatanghalian mga kabarako sa Rospan Lodge and Restaurant. Yeah, let's go. Alas 2 exactly. Alas 2 ng hapon. And katatapos lang natin magtanghalian. Natagalan tayo dito sa isang oras. Rospan Lodge and Restaurant. Mas maraming pahinga kaysa sa biyahe. Pero anyway, tuloy na tayo mga kabarako. Let's go. Try nyo dyan, no? Quality yung mga pagkain, tapos ganda yung lugar, budget meal. Tamang oras, 2:26 in the afternoon. Dito pa rin tayo sa Lopez Viaduct. Ito pa rin ang status ng Lopez Viaduct ngayong September 2024. Malinis sa lahat ng poste. So what is the purpose of Lopez Viaduct? Hindi pala siya skyway. Viaduct ang correct term sa kanya. Magiging alternate na daan pagka merong masamang panahon na nagkukos ng sobrang pagbaha dito sa area ito na Lopez, Quezon in particular. Masyadong mababa kasi ito, kaya inaabot itong kalsada, nagiging unpassable siya sa lahat ng sasakyan. Ito yung status ngayon, one way traffic scheme. Siyempre pangit ang kalsada dito sa baba, bugbog eh, oh. Nagmamahal kahit bawal babaero. Parang hindi ko magets yun, ah. Huwag lang tayo mapako dito. Hindi pa pala halos tapos mga kabarako. Dire-diretso pa pala ito hanggang saan kaya ang gagawing poste na ito. Malayo pa pala. Ito, mapansin nyo yung palaya na yan. Pagka masama ang panahon dito, bambaha dito. Kaya naapaw yan dito sa mismong Maharlika Highway. Ay! Ow! Paalala, uneven road ahead. Yan, dito yan sa may Barangay Kanda ibaba, Lopez, Quezon. Matagal na to, oh. So hindi safe sa mga nagna-night ride at first timer na dadaan dito. Very unsafe. Hirap pa naman magsingit-singit, oh. Saan kasi singit niyan? Ay, pag nagkamali ka talaga dyan, oh. Kabalik ka naman ng NCR, ganun din.
I love Kanda Ibaba, Purok Sampaguita. Tapat ng elementary yan ako bago dumating ng elementary school. Ito yung elementary nila bandang kanan. Meron pala tayong mga followers dito sa Lopez, Quezon. Shoutout sa inyo. Yun, dito na tayo sa paborito nating bayan sa province of Quezon, Bayan ng Calawag, Barangay Binutas, Calawag, Quezon na tayo. So nandito pa rin yung mga iniiwasan ng mga uneven na kalsada. Ito biglang liliit dito yung mga nagtitinda ng suman, aso, alimang, hipon, sugpo. Yan, dito yan. Sabihin mag slow down na tayo, you know. Wala ko suman eh, susan pala. Grabe naman kalsada dito talaga. Hindi talaga pwedeng magkamali dito. Hindi ka rin pwedeng magbasa-basa singit sa kanan kasi putik naman yung nasa kanan. Sa pagpasok ng Calawag ha, ingat na tayo. Kawawa ang matik dito. Wawang matik. Wawang matik. Mga sir, ano na? Siyempre nandito pa rin si kuya. Ayun no. May bahay na si kuya dyan no. Ayun. Matanda pa sa akin itong mga kalsadang to eh. Wow! Wow! Kailangan wag lang malakas. Kailangan wag lang malakas. Mayroon pa yan dito sa unahan mga kabarako pag lagpas natin dyan. Uy, grabe di ko nakakita yun. Ito pa rin yun mga kabarako. Grabing lalim yung lintik na yun. Kuwawa eh. Safe na option natin, kanan tayo, kanan gaming, laging kanan. Kadalasan kanan. Kasi yung mga lumang kalsada sa gitna, yun yung talagang wasak-wasak na halos. What? Alright, let's go! Santa Maria, Calawag, Quezon na tayo. Shoutout sa inyo. Yan, sa mga paboritong tambayan ng mga kapwa-rider natin yan. Caltex, Petron, 7-Eleven. May bus din dito yung Raymond ngayon. Whoop, whoop. Inaayos na rin yung mga uneven dito. Ang tagal na talaga ng mga kalsadang ito mga kabarako. Pero so far ito yung good news ngayong September. Yung area to ng Calawag pagka lagpas natin ng sentro inaayos na. Medyo mahaba-haba yung trabaho dito. Uy, maganda na yung arko ng Ginayangan no. Makabalik nga dyan minsan. Shoutout ka pala kay Pops Marvin Dahil ng Ginayangan, Quezon. Paglagpas natin sa may arko ng Ginayangan, ito na agad yung magiging marker natin. Pati itong simbahan ng Iglesia ni Cristo. Panghuling riles ng tren matatagpuan dito sa bayan ng Calawag. Ayan oh. Update na naman natin kayo dyan. Taas. Uy, taas. Maulan sa Bicol natin mga kabarako. Para masarap magkape ah. Patila lang muna tayo dyan sa may arko ng Cam Norte. Ano kayong ginawa nila dito? Anong gagawin dito oh? Nilinis oh. 3:56 ng hapon. Welcome sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Shoutout sa mga taga Santa Elena dyan, mga taga Camarines Norte. So lahat ng mahahabang sasakyan
kailangan dito dumaan sa Andaya Highway, bawal sa Maharlika Highway dahil merong reblocking sa Barangay Bayabas, Labo, Camarines Norte. Ito mga pauwi yata ito ng Manila. Tuloy na tayo. So dito na tayo babakbak sa Tagkawayan, Quezon, mga kabarako. Ginawa na dito yung sira-sirang kalsada dito, ginawa na rin pala, mga kabarako. Santa Elena pa rin naman ito kasi ang arko nandoon pa eh. Ayan, all goods na dito, mga kabarako. All goods na. Buhay pa pala itong RUDS Trans na ito. Back to Tagkawayan, Quezon tayo. Sofia Mill Stop. Dami mga bagong bus stop, mill stop dito sa Tagkawayan, mga kabarako. Chill ride pa rin tayo dito sa bayan ng Tagkawayan. Shout out sa mga taga Tagkawayan, Quezon dyan. Shout out sa inyo. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang. Ito na. Ito na yung simula ng tagtagan. May nakakaalog talaga ng utak dito. Alerta lang tayo sa side mirror pag nasa Tagkawayan. Alerta lang tayo. Kasi maraming nag-overtake dito. Walang sabi-sabi, overtake agad. Gugulat ka na lang eh. Naku, bigla ka na lang dadaanan. Ay! Nakakamiss din dumaan dito, grabe. Ay! Santa Monica, Tagkawayan, Quezon. Umaambo na naman, mga kabarako. Hop. Paano mo, kaliwa muna tayo, kaliwa, walang kasalubong. Grabe yung bantang kanan. Woo! Ang pawala ng antok. Problema naman dito, kahit dahan-dahanin mo naman, the more na dinahan-dahan mo siya, lalo mong mararamdaman yung kaldag. Pero kung medyo mabilis-bilis ka ng konti, parang mas okay siya. Saka mas maganda, may angkas ka. Mas mabigat, mas okay. Pag solo ka lang, ramdam mo yung tagtag. So far, tuloy-tuloy naman ang pag-aayos na ng mga kalsada dito. Ayan o. Oy, hop. Hop. Grabe, talas ang pagkakaangat ng mga nakaangat kasi, mga kabarako, nakaangat yung ganyan o, yung semento, yung kalsada. Grabe yung pagkakaangat. Tsaka ramdam mo yung pagkakaangat na ng mga bloke ng kalsada. Ramdam mo sa sa ilalim eh. Mga ganun yung ilalim mo. Uy, nako. Seaside yun, pare. Seaside tawag doon. Daanan na natin yan. Hirap kasi pagka naalangan ka sa mga kalsada, mga kabarako, at bigla ka magminor. Naku, baka may kasunuran sa likod eh. Kaya naman magsiserve ka, bigla ka nga ganon. Tapos yung kasunuran mo sa likod, magsiserve din. Patay. Ang bira. Iwas, iwas. Up, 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 up. Uy, suicide yung sniper. Suicide, brother, suicide. Nako, brother, Tagkawayan. Mahirap pagmanali dito. Woo! Grabe ito, Tagkawayan gaming na to. Woo! Let's go! Grabe, nakakatog. Sakit sa katawan eh ito, mga kabarako.
Tagasa. Uy, suicide brother. 4:29 in the afternoon. Patuloy tayong naaalog dito sa Tagtagawayan, Quezon. Grabe, nakaka-inlove talaga ang Tagkawayan. Up. Ay, nak. Grabe. Suicide tong ginagawa ng dalawang to. Delikado. Uy. Grabing tagtagan na yun. We are in Tagkawayan, brother. 4:31, almost 30 minutes ka makakabara ako. Ayos ah. Okay. Dito na tayo sa Kamsur. Ay, sakit sa tuhod. Grabe. Grabe yung Tagkawayan na yan. Kapagod. PNO biyahin Tagkawayan. Boundary tayo ng Tagkawayan and Del Gallego Kamsur. Kapapasok pa lang natin dito. Ito pa tambayan ng mga tracker dito. Pahinga muna tayo. Yun yung lutong po na Tagkawayan, yung kinakainan natin lagi. Chinek muna kasi natin yung motor natin. Ganyan lagi ang habit ko eh. Pagkatapos natin manggaling yan sa Tagkawayan. Tuloy na kayo mga kabara ako. Ay, may bago na naman tinatayo dito. Milo's Kitchenette. Ako next month gumagana na yan. Drive with caution, damaged pavement ahead. Approaching Kilbay. Ganun pa rin. Kilbay Bridge. Ay, shoutout ka pala. Siyempre kay kabayan Don Hunting and Fishing TV. Ayan, sa mga gusto magmerienda kumain, no? Bagong Ednings Cafe. Napaka-solid yan. Libre yata ang kape dyan basta rider. Hirap nito mga Bermans. 5-7 pa lang tayo pero napakadilim na. Sinukni pa na tayo. Barangay JRS South, Suragay, Kamsur. Saan kaya yan? Papunta doon. Alright, welcome to Ragay, Kamsur. Up. JRS na tayo. Hotel Uno. Okay kaya dyan?